Mga tilaok ng manok, mga sigaw ng langgam ang maririnig mo. Mga huni ng ibon na umaawit sa umaga. Ayun oh. Dali ka. Sorry. So, nandito tayo ngayon sa bukid, no? Labas muna tayo ng syudad, mga besh. Best, Ayan, best, harap, best. walang usok, walang pollution. Ang Oh, maririnig mo fresh yung mga tilaok ng manok, mga sigaw ng langgam ang maririnig mo. Mga huni ng ibon na umaawit sa umaga. Ayun oh. Ayun. So, nandito tayo ngayon sa Example. sample yun, no? So, yung mga previous video ko, nikot ko kayo sa mall. Dito naman tayo sa nature. Nature, yan. So, leave your comments sa comment section kung saan nyo gusto kong ipasyal ko kayo. Dito lang sa Mindanao. Hopefully next month, Visayas naman tayo. Then by May or June, Luzon. So, yung mga taga Middle East, yan, sa Texas, yung mga kababayan natin sa Texas, yung mga hindi nakakauwi ng Mindanao, particular sa Davao, ayan yung i-update ko kayo kung ano ng status ng hometown nyo. Yan. Alam ko, hindi kayo makauwi ngayon dahil sa lockdown, quarantine. Ako na magpapasyal sa inyo, papakita ko yung lugar nyo, i-update ko kayo. So, dito sa Davao, medyo maluwag na. Tinanggal na ni Mayor Sara yung yung swab test. Yung mga travel authority wala na, hindi na kailangan. Pero sa Manila ngayon, GCQ, kaya hindi kayo makakabalabas diyan, hindi kayo makakabiyahe. Ako papasyal sa inyo dito. So pa, nanggaling na tayo ng Jensen, Marbel, Cotabato. Gusto niyo ipasyal ko kayo sa Cotabato? Mga taga Luzon, pag sinabing Cotabato, magulo. No, hindi po. Life is here. Cotabato, Bitsayap, Kidapawan, safe naman po yan, lugar na yan. Hindi pa ba? Hopefully, no, magkaroon tayo ng time sa Surigao, Butuan, Cagayan, Zamboanga. Okay. So, continue support my channel po, no? Thank you, thank you.
manok. Uncle, yan. Yan. Ito yung katiwala namin dito. Yung dalawang yan. Katiwala. Sila nagbabano. Kasi hello, nakakarating na kayo ng USA, Europe, Middle East.